Sa gudayon nga ti surat, di pagkasalitaan, ni pagkayam tayong Agnes, na napauluan ti Hawaiano. Kuna na to'y, idi, kalman laing. Idi, kalman laing manong nemi, takasarsalita datatang kininanang. Agtukaw ka Agnes anak, tanapatag una ti bagami kinitatang mo. Sika ti may kadwa nga anak mi nga inauna ni manong mo nga John, sika kendwa pa nga adjem nga puro babae. Nilaing manong mo John tinauna. Imanyat pagsapulan na ita, tultulungan ni tatang mo iti taltalon. Kat sika, nagraduar ka ti high school, kahit may kumamit pagbasahin na ka, ganti mo mat mayolo. Anong orte kayat mo ita? Nanang, nagpinas ti biyak ti kastoy, may nga balasang, wan balasang kan. Kahit, adda Hawaiano nga mga sawakan ka. Ana? Oh, ano na di pa nakakilaat mo? Naklat ka, kapag maragsakan ka, ta siyempre, makiasawa ka't Hawaiano, nga no makaasawa ka't Hawaianon, mapangat tumat sa di Hawaii. Matawing nakamtumat ng ginitatang mo. Kad nakamtumat kinitatang mo, tawingan to, tawingan mo to, digiti kapasat mo. Kaya itang asawan, mani po diti kastoy ng biyag tayo, agbalin tayo tumatan ng Hawaiano, Hawaiana, nga no umay tagbakasyon sa Pilipinas, kitan din inaldong agpadaya tayo, adon to ti dulyar tayo. Di mo ka di arapaapan di kasta, ha? Agnes anak. Depende na anak. Depende nga, no, adat lang adat ang Hawaiano. Kati sungarod nga eksaghana ka, ta itian nyaman nga oras, kat umay takan pasyaren. Umay tayon, umay nantap no pagtutulagan tayon, ti kasaryo. Oh, apay hukunam. Kasi anong nga doon di ko, kras ko. Anta kras mo, doon ako. Kat, babayaan mo ta kras mo. Nagwapo nga ta. Agtawan lang ti 45. Kahit mo natawan ko, 19 ko. Kito 45, ubing pwede ta. Guwapo ka di matlaing. Ngoen. Surang ta, ludingas. Ludingas. Kananapay. Awanan, dito lang. 45 years old. Ludingas, iso lang. Hintun ka ano nga, umaynda. Tapno makamagdesisyon to. No makita to tilanganan nanang tatang. Ay, saan kang agkwa. Hanga dyan lang nga importante. Ti importante rito, dyan bulsa na. Dyan dulyar na. Dyan gundaway mo nga makatano sa Hawaii. Nakasimple. Nag-asat ka kindi at sikat kayat na. Kasano ngamin nga siya kayat na. Abay, ada picture ko keng guwana. Ada. Sinod nang itad. Kata, yung pabuspusam niya. Basta urayam lang. Nintun ka ano, basta urayam. Kaya ito nga bulan. Umay na kanton asasaway. Manong name tinawagak ni ani nga best friend ko nga padak ni standby. Nga kang kanayon nga pan na agpalpalabas ti oras sa di syudad. Manong name. Tinawagak, bawan sa cellphone ko. Apay, da problema ka ni. Ano? Da Hawaiano ka nung mga asawa kanya. Problema dito ya. No di mo kahit baka mo to siya. Diyak pa'y kinakita't lang ana. Kasi nga rin dyan, crush ko. Dahil yung ngataman ni Nelson, yan dati panunod mo. Basta crush ko isuna, sige. Nagrubot ka, tayo dyan lawag. Apay, hindi pa siya rin Nelson. Alaga mailiw ka kayong guwana. Kahit mo kas pagkarikan na ikari nga, dahil nga Hawaiano ti mga asawa kanya, umuna pa lang itad ko kay ni Nelson ti amin-amin ko. Gaga. Ganoon. Nagsuwerte mo din no, dahil Hawaiano at makauna kanya. Kainat ko ang Nelson ti umuna. Namamuming amin manon namin ni Nelson iti may isa nga party. When? Nga dahil nga party kita ado di kita nagbibidyo okay. Hindi agkanta manong, wow, buses. Parang matmundro ka da.
parang Sinatra. Nagpintas din ganti boses ng agkanta. May bagay una ti kinamatyo na kinagwapo naman. Ani, nasaraka kong ti lalaking agparparang iti tagtagainam ko. Sino? Det agkang ganda. Loka. Kaya't nakakumangarod met. Kit professional data. Executive data. Mga opisina data. Siyempre, ti maibagay kang guwana kiti pada naman nga professional. Hangakas keng ka nga dalagang kalye. Taga balasang nga taga-away. Anya mo, baka matipunak mo. Datang harawatem. Di kita kakas na ti klase ng lalaki agad di kita sosyal. Nga babae mat, iti para katakwada. Anya mo, baka crush na. Ti simple pintas ko. Di, bahala ka. Manong nemi di malpasen di pa nagkanta na Encore! Encore! Kung nata kita, pukimanta pi may isa. Nagmayat na din ganti kanta na mano. E di malpasen, timi po nin manong nemi kadagitipada ng alalaki nga giinom, nga pasig damin nga makita nga professional. Imasiday kak met manong. Sir? Uy, partner. Pagpagod niya na ka, napindas sa balasitang. Saan ako na balasitang, sir? Monotomo ka din. 19? Balasitang ka pa lang. At dapat lang teen na. So nga teenager ka pa lang. Abay ka din, ha? Ag-request man, sir? Di kanta. Siya gayam ni Agnes. Siya man di Nelson. Tim Magder manong naming nga nangawat, itidakulap ko. Opo, naglamuyot, itidakulap na nga nagbara mag. Itapay lang nga makarik na, kitilamuyot kan barat, itidakulap. Ilibas kuntong agkan, itidakulap. Ano request mo? Imbagak manong nami. May favorite. Ang set, paborito man. Sige. Ika nga rin panen. No, dumanon ton kataek. Sir, namarin nga maalat cellphone number mo? Sige. Dito yun. 0918-117-1166. Sir, Miss Kulak, tarito, ag naka-miss call kisot number ko, Ipamunto dyan agang ko. Agnes. Sige. Sige, sir, orek di request ko. Kasta hindi di pa nag-amumi kay ni Sir Nelson Manunimi. Matigtika lang iti kandahan nan ti request ko ket insakot na pa'y amis mo kaniya. Nakaw. Masansan man idi nga tawagak Manunimi, teksak pe lang umuna, sir, mabaling ka tawagan. At text back. Sa tulatan tumawag kang ka, into na rabii. Opo. Nakabaybay kang nagsasalita Manunimi, makatikel, trick na, nakidibagbagaan. Makapainlaw. Ngimjak mat mauray manong nimi nga bagana ti I love you kanya. Gabong nga ubing akpay. Anong nga ubing ti 19? Sa ita manong nimi bagada, nga dawayan nga mga sawa kanya. Kasano nga rin ni Nelson? Iso nga, tinawagag ni Ani manong nimi ta income sa Jess Centro, di syudad, tapos niya sakit, magkipagkita ak ni Nelson. Napag yaso manong nami nga pasado alas 5 di makadanon kami tingin syudad. Indial ko tinumber naman Simong Pan. Yes, Agnes? Sir, nagnak dito syudad. Apay ka na ka. Magkakayat na ngawisen. Nga matakadwak So nakadwak. Pagayim ko. Pag-awid mo. Tas ikalain. Ha? Allah. Ngayon mo pag-awidan, kaya't di magkipagkita ka. Allah. Sige sir, kasarita ka na yung mag. Yung pagkitaan na. Yung baga naman. Sige. Sige sir. Kasunod ka na ani. Kahit na nga kadate ni Sir Nelson, kahit na siyaklaan.
Iban na palang harot man. Bam, ibagak kinitatang mo, kininanang mo, itawag ko. Hindi ito eh. Aming matagipulong ka. Sige, tandaan na ka. Gul ka na eh. Dito eh, pagpleta mga agsubli. Kinatin na yun na pagmiriandam to. Bam, takwa. Mangitek out to. Tapno maramanam. Muna saan ka? Agpagkatangak to ti chocolate. Tapno maramanam to man. Ngayon pangipananakin ka. Uri, anyad tanaw, sa tinod tanaw. Di ko nakaro din. Dan mga asawa kanya nga Hawaiano, di biso. Yung kahit ko, nga ipaing nga umuna kini Sir Nelson ti amin namin ko. Sigurado ka. Hanggang nagbabawi. Ata, lukas pagarigan ta, at mapasamak ka na kami kinagsikugak, at damat Hawaiano nga mga asawa kanya. Ikasanun nagbabawi di Hawaiano. Dagtan nagkangaganak kabalasang. Basta. Ay, bahala ka, Agnes. Sayang na ikugtar mo, tigasat mo. Nagkita kami nga road manong nemi, wow. Nagpintas manong nemi tarwatan na simple. Kasla artista ipamagina manong nemi. Siguro nagawid nga na pa nagsukat. At arwatan na kumatita. Hanggang kasat arawatan na ito pisina, di ba? Hi. Nice meeting you again. Maragsakan ako, sir. Tapay. Siyempre. Kahit ka makita ti personal nga kasasalita nga saan lang sa cellphone. Kahit ko nga mangigdi pagbagam nga saan lang iti telepono. Di kita makatikil rik nang ipagbagakan ka. No, kaya't mo. Aramitan ta. Kaya't ko. Sigurado ka. Apa nga kayat mo? Basta kayat ko. Oresan ka masawa, agsibod ta. Ada nasawak, amuka. Basta kayat ko may experience. Naragsakak launayin mo sika. Sika ti pakarik nakikita mo. Apay ngamin? Because I love you. Alamat ti marik ng kanyak. I love you too. Kaslak lamay tayo kadagitamang kumanong name ng runa. Idaprusan na tagsumpang na pingping ko sa na inamalan di kiti lips ko. Oh my God. May tayo kakmanong name. Let's go. Sa dino. Iti nga to. Agordar ng tulangan ti iulit na nga pulutan, mainom, ken makan. Intang aron. Iti onig ti kwarto ti hotel manunimi inuksubnan ti t-shirt na kat wow. Nagmayat nga matmatan manunimi tinabisked apamagi ni Nelson. Iti katanan manunimi ti pantalon na kat bakser na laingan tinabati. Nga iti sumango kanyak manong. Agnan nervyos ka. Gagangailangan, sir. Nelson. Yan. It's good. Mabit lang nga. Tatumawag at in the counter. Alakit mo inuman. Orehan niya. Beer. Red wine. Champagne. Katsika. Hard. Hard bantan kanya. Dapat asa mong timino. Sampay. Handa experience mo, nawampay. Diyak pa inandaan ti boyfriend. Sikapay lang tinang bisito ka nagitilips ko. Di siyak ti makauna. Kahit kung sikatag na nayon. Amom ka di nga, ada Hawaiano nga, iasawa na kanya. Ooh. You're so lucky. Nag-asa na ka di?
At nagayim ko nga Hawaiano. Nga before nga timawag ka, isot kinasarita. Umay ka no mga asawa to eh. Mo tawanan. Nagkasatar kami, 45 years old. Bats ko na dyan. 45 years old? Ano lang, ana? Medyo ludingas. Luhang lang medyo talaga ludingas. Diyos ko, sabi tayo dyan. Guwapo ka di isuna? Guwapo ka nga mga. Baka matisot mga sawakan ka? Ay, haan. Nulid dungas ka dyan kayo. Ano pati lang, ana? Nasa dot gag-exercise. Dakil ti tiyan na. Butit. Oh? Diyak kayo at nga roda. Kaya sa kakadiang nga. Ngayon diyak pa nakita. Ngayon ko na natatang kanina nga lutinghas. Nga 45 years old. Bats mo gayam. Hang iso Bats ko nga rin bakang hang iso man. Taga ano? Diyak pa naman taga ano? Kaya naswerte ni Oliver no iso na dyan mga sawakan ka. Oliver tinagan na. Mabali nga may kading tawagan pala ni nanang ko tatamagin no at nagan na. Kaya nung pagarigan tara dyan bats ko hindi mga sawakan ka. Sumarno-aramidan. Halata nga ron. Hindi ka mat akorder? Sige, akorder ako. Sige, tuman kami, disturbo. Napanak iti banyo manong nami inhalak ti tuwalya. Nagdigusak naman pa nagdigusak itayan manong yung pangikat ko ti nervyos ko. Inikat ko ti amin-aminin manong sa kun sa lapay. Sak nag-shower, nagsabon. Sak nagbukbuk, nag-wellness, imbalabal kulatan manong nemi ti tuwalya ti bagik nga saan ko ng subli di kiti arwatan. Iti rumwara kon manong nemi matmatan nak apas pasungaden ni Nelson. Agay ka nga di asadagak iti yan na binigla ng inikat ti tuwalya manong. Ay! Allah, Nelson! Inarakop nakmeten manong nemi asin nakroy sa nakimpaid na niti kama kat ditoyan man. Ditoyan nga nariknak dagiti na irot ti arak nga arakop na binalas kumet data ket mapnekak amang mga rakop iti bagi na nagbara manong nang rona idi agkanan dagiti bibig ko manen sana nagkanitenged ko sana impan iti barukong ko. Manong nemi sa anak nga nagkedked, inted ko nga naimpapusuan. Pinalubusak lahing manong nemi ti lalaki nga nagbasak-basak, iti na dumaduma paset ti bagik, iti kinabirhen ko, itatawan ko nga 19 manong. Virgin amin. Gamot ti patpadag ko ni Nelson, awampulos ti panagkedked ko nga nangited ken kuana. Inted ko nga naimpapusuan. Kaya barik na namit kanyak manong nemi ti na isang sangayin na ragsak in-imnas ti biya. Dimteng digiti order mi manong nemi iminumak ididamo ket orek la naguyak nga mitipidwana mayat meten man. Sak meten ti kumarkaraptas ken kuana manong nemi idi agsama yan tininom ko. Namin adung inaramid mi manong nemi. Tekunada nga, kaslasan kam nga mauma. Kasla, awanin ti dumteng pangasabali akong daway. Kasla daytan ti maudi man. Talo oras mi manong nemi ti hotel, kalpasan na rimuar kami, itulod ka. Che balay? Ta pagluganam ko ano, saan kayo tulod? Daman mara kailangan tricycle. Kasanon no, rapen na kasi driver. Sige, itulot na ka rin. Manong nemi, idi adayo kampay diya balay,
imbaga ken Nelson. Nelson, isarte mo pa lang. Apay, apay nga to tao di balay. Sa sila naringkor. Sa adot silaw. Diyos ko, dan samat ng takas na pasamak sa diyan. Nung naringkor akit, awan takas na pasama. At naman nagkangkanta. Uy, hindi siya okay ha. Baka mapasubak to na kanta. Ah, hindi masadag kami mano. At doon kakanta, giinom at pupulutan. Baka darati hawayanon ng mga asawa kang ka. Ala, kasama din Nelson. Dito yung klatan, tagawid ka. Di sa lusod ang dangay, sinat nang itulot kang ka. Ah, sige. Ito kumantakan do nga ron. Hindi makita na ni Nanang Manunemi nagtaratry nga simbapan. Apay, napnapanap. Tawag ka. In silent ko yung cellphone ko, Nanang. Sino na takadwag? Ni Sir Nelson. Sir Nelson? Ni Nanang ko. Nanang, sino sa nga ili? Kita, di mag-asawa ka hawayano. Di matintuno ko apay lang. Anta bigladan nga imay. Nagpapartid at ikalding, aso, kada nandiyan, manok, pato. Sa nakadado nga arak. Kinapartig ni tatang mo. Kaya dati kapsat mo nga ni Jud. Ni amano mo nga Jud. Agkakantada. At hawayano, unahin na. Uy, hindi mga asawa ti anak ko. Anat nagan na. Ay natain. Oliver. Apay, omong ka di sir? Dayon. Usalit kayo. Nanang. Tsak kaya na makita natin Oliver. Uluding asap ay lagtakil tip tiyan na butin. Nagkriat nga nga magna. Agin inin-in. Agin inin-in. Agin inin-in. Gusto man na yan. Manong nemi imunan ni Nelson, hindi makita na butit manong nemi nga bats na. Hey! Bats! Uy! Nelson! Why are we here? Small word, bats. Ang tagagaya mo dito ya. Namamukod di asawa nga, di babae, di ano. Namamukod na di asawa nagpindas, nagswerte ka. Sunalayang ta, sunalayang ta niya. Ayan na, simangpat ka din. Nagkuyog kami, bats. Kasanang pa nagkuyog yun? Nagamamu kami. Namamukti na minsan, pagkatapos nagtindinawag kami. Oh, ana, kinamay ka na nagpulutan ka, pilikan. Uwi na tayo, bats. Nukas ka sa nulaing katsikan to, tikwa. Best man ko. Kahit mo ka din matlang asawain, tsak pa nakita. Napintas, naimas, bats. Naimas ka ba? Diyan lang nga nalaang ka talaga nga naimas. Manong nemi, adaklata, manong nemi tisuli, aglilingid amang sipsipot amang dingdingig kadakwada. Nakiinom ni Nelson, kalbasan na, binukudan ng ti microphone, nakadado, manong nemi, nakitikanta na, adot palpalakpakan da, oray no, sukanulatan ti agkanta. Irita ka na sarita anak ni Nanang Manong nemi ni tatang kumangim na partay. Ay bagang malatipon noya. Ha? Anak? Nanang? Jack Kayat? Ano di mo kayat? Jack Kayat ni Oliver. Apa nga di mo kayat? Kailan nyo man tilangana? Anak, saan nga lang nga ti pagsasaritaan dito oy. Uray no isinam tumitlang basta makapanggan sa Hawaii. Kahit no isong arot ti magibaga nga dinakon kayat. Kahit marami tayo. No dinakan kayat at siguro basol mo. Sayang, yung kuktar mo tigasat mo. Nanang, apa yung awan asawa na? Kahit in-divorce na nga rod, asawa na. In-divorce na, isot na i-divorce. Iso na, asawa na. Makamat na damating ang ugali na. Iso nga kasta. Dilalaglanganan nanang. Nanang, orin no tulyar ti kwartala. No, agrigat akto na kabilan na. Ano mabaling? Iso nga kaya. So, ang idawat ko. Sapay ko man.
taison dagkad ka. Sabi ko, dili sa pulan na kon manong name iti ulidingas kan butit ng hawayan. Ana, di man lang error da anak yun. Ama mga palito kat di mo tega ni Suna. Kinaduwa na natin bats ko. Nag-date na gaya mo muna. Samat gaya man nga virgin ti pasawa yung kanyak. Mangguluak! Manggulumat kan manong name. At adumat manong name di ka baranggayan mi akit aw mabalin na talimlimada lang. Gabutan ng bartek siguro manong name tineng tengel dan ngin paidda. Gabutan urumok at latamat man. Inggalot da. Pasla baboyin manong name nga parngid da. Irintutan ni Nelson manong name mansumid lat at panagkankanta. Manong name iti agtalnan ni Oliver. Nagtalnamat ni Nelson nga nagkanta. Simrek diti uneng. Agnes, where are you? Adag dito eh. Nagawid ako. Baka diyak makapag-drive numanayo ng petinom ko. Pagpindasan na, kantaklakan na tapno maipugaw ko ti arak. Ano't imbagam kini, Oliver? Naibaga kagwa na. Gatan na pasama ka na daw. Janet, Agnes, agpeso, dolyar. Yung amamukunin ni Oliver. Bale, talon nga babae. Iti nangi-divorce kang kuha na. Malaksid no kaya't moment. Makiasawa ka, ano samti kinaranggas na, nadakit dun sa Hawaii, samon tumat i-divorce. Ngayon, delikado. Baka no, saan ang ipalubos ng mga divorce no tiket? Marami na tikay kahit na ka. Kakaasi ka. Sadista iso na. Sinit-sinitin na ka. Hanggang kapot adan na pasama ka na takit. Ibar parang kung adyak kayat, nagtinag kakin kuhan. Sayang ka. Ngayon sayang mat no saan ka makadanon sa Hawaii. Ngayon ano pagdiferensya anti Hawaii kan dito. Sala dumakkel mo ti kwartada kan numayd to. Ngumnoy dyan pagkarawad na, narigrikat pa ti biyag na. Ituloy mo't magrelasyon kanya. Tapagbasahin ka. Tulungan ka, tapno piminta si biyag mo. Anak kakayat mo, siyak na saan nga Hawaiano. Nga may ikang katinaran niya ka masakbayan, di kang tupulos dangran, no tikit ayatin ka. Ngayon ni Oliver, nasaan nga sigurado, nagaroon agad namuhan na, nasaan nga isunat umuna, no tikit adan na kawan na kikuhan. Amin nga ingkasar ni Oliver kat Virgin. Si kalaing no ka. Baka dakas lang taramita na ka. Baka ikalang na ka lang. Baka alilaw na ka lang. Kalpasan nga, maalan na kay kahit na ka. Agpanunod ka. Sige na kon. I love you, Nelson. I love you, Agnes. Ingat. Inyawid dan ni Oliver manunemi babanti pa ng bagkat na kang kuha ng panitiban. Nauli makantek lawlaw manunemi. Nahanap man ta makaturog. Mariribukanak no niya turumbeng ramide. Aging ka nag-ring di cellphone ko manunemi ni Nelson tutong tao. Hello? Kumusta ditan? Inyawid dan ni Oliver.
nauli makadaglaw-law. Apay nga na, di kami naturong. Sika ngay, kadigdigos ko. Maturog ka, ba't tinagim sakbi nga maturog ka, tinawagan ka. Nakagikadang ka, panagkunak ka, uri sana ka magikadang. Baka ibabawin ni Oliver ti mga asawa kanya. Good. Kabata siya ti mga ituloy. Inanyaman ta ka sa polan. San mga dulyat ited ko? Ngem, ited ko with lang. Pagbasahin ka. You're my scholar. Itapay ta naramanan ka. Kinaramanan na. Kasi nung ti asawa, awan problema. Basta, ayaten ka, ayaten nak. Karinto no, may paikundi ka sa pulam. Ikang kanton ti wayawaya. Kabigatan na manunemi di maamuan ni tatang tinapasamak ong tanak mo. Kugtar mo ti kasat mo. Tatang, di yo mamuni Oliver. Ngem ni Nelson ang mamuna. Gapatabats na. Amin-amin na pasama kit ibiyag ni Oliver kit amo ni Nelson. Naranggas. Awan tagpaot nga asawa na. Ino man penukos diya. Pagarigat tinaskan kat makatanong kanto sa jay. Kaya i-divorce mo tumatan. Tapos kata agbarig ka nga US citizen. Tapos tatang. Hanyong ambisyon na nin. Tisaan nga na ikari para kada kayo. Awang pagdanagan nyo. Tano sumayat tibiyag ko. Tulungak to dilikabsat ko. No, kas pagarigan ta makapagradwarak na tulog ko tagbasa. Pagbasa ek tumat dilikabsat ko. Pumintas to tibiyag mi. Babaen ti tulong ni Nelson. Ken babaen ti tulong ko. No, dan tumatin trabaho. Manong name ng asawa ti sabali nga babae nga kalugaran mi matlang manong ni Oliver. Dayay, nagkasar, jaknap-napan. Ngem, saan da pa'y manong name hampay nga naalan ni Oliver sa Jawa isuna ng kinabkabil na. Ganda siya kas pagarig ang kumaredya yan, dagbababawi ak man. O makita. Nelson nagkamalag, di pa nang isalakan mo kanya. Maglagid din tanam ang muka. Sakbay nga, iyasawad ako makanyak da dyan Oliver. Kat mayata kundi ko lang. Pagbasahin na, kat sika lang tinalaking ipatpatik ko. Sige, kadaon yaman nga, oras nga kailiw ka. Mapasamak di amin. Tuwin na. Saan ka nga tumawag, kat siyak ti mailiw, kat siyak ti tumawag. Manong name adumat na kita it-ited ni Nelson katatatang kininanang nukastang umay nakpasyaren isong handa nga nagtagtagari. Diya hawayano nga mga asawa ko makanyak nagbalin manong name nga daan ti asawa kat nagtanagak nga other woman. Nagbasa ak manong name di kolehiyo aging ka nakapagturpusak kat dimit lang Nelson tinang tulong kanyak tapno makastrek iti trabaho. Ore anya te bagbagaytan manong name di kiti tattaw taglawlaw ko naka-adult data at nababa binabae da kinabit da other woman. Ore na tayo bagbagayo na tinaskin ka. May mesa nga lalaki. Binagbasak mo ito kiti tuwang nakakapsat ko manong name kat nakapagradwarda. Naging ka ne titawan ko manong nimikit madin gura. Masapol nga. Agsimpaak mo tira. Datatang kininanang manong nimi babaen titulong ni Nelson when nakasaldad at daga aging ka nagbali na nga kukwada kaya nagtintinulong na manong. Babaen ti paragmula da itinateng kat nagbalimot na nga kaadwan ti mula ni tatang tateng kaadwan ni nanang ti kaadwan nga mapan imula ilakong nga produkto da i-Jesu. Anong nimi nagsakit ni Nelson? Grabe nga sakit manong. Tiyak kumakayat ti mapanta na ita titulag.
Uraan niya't mapaspasamak kat saan nga maamuan ti pamilya na nga daak nga nagbaling no other woman na. Ngam napanag man. Sino ka? Damo ka makita. Siyak na Agnes, ma'am. Ano't relasyon niyo ti asawa? Tinultulungan nat. Nagdakal tinitulong na kanya kada kami. Asukat. Ti bagim? Sikat ti baysa kada kiti skala na. Tamanukam ka di. Tsaka mo. Ngam sikat tinutured. Aramidin ti kayat mo aramidin na kanyak, ma'am. Ngam tsaka may turang saan nga sarong karan ni Nelson. Dakil ti utang ko na yung baganakim keng kuhan. Ken, no kasunod pa nang ipatag mo keng kuhan, nakastabat ti pa nang ipatag ko keng kuhan. Naturad ka. Naturad dak. Gabutaw matidaga sa rantak. Idag mo lagat ni Nelson Manong. Kat mabigbig na. Imisip. Agnes. Nelson. Agpahimbag ka. Agpahot pa itibiyag mo. Nagitikas keng ka nga nasaya at itipada na nga tao. Kaya nagpahot tibiyag na. Idaw-dawat ko rito. Sige. Ma'am, indakpay. Agnes. Yes, ma'am. Agyaman. Api nga agyaman ka kanya. Gamutasan lang ang sisyak ti bang ipatpatag mangilalala iti asawak ng dikat adda ka pa'y. Agyaman agpat, ma'am. Kasta kumaamin nga misis. Saan nga napaidam? Nagalasat manong name ni Nelson kadedi nga sakit na kadaging kakarigitoy na salun at pailaan. Nalaing lat ti chicks ti loko. Tatagiti ya talaga nga teenager ti sapsapulan na naman sapsapul ken ko. Jagla mo manong name numano kami nga tinulungan na. Siyak lang nga taati naturad nga nagparang iti pamilya na. Nga siyak ti nagbalin kayem ni Mrs. na. Aging kakarigitoy manong name kit awampay ti asawak idinto tragasawan dagiti dua nga adjek apatak ababay. Napigsabi lang datatang kininanang kajiburudek mi isotiya kaden na datatang kininanang kansyak. Kata may ayo datatang kininanang nga mga ayam kadagiti puda ken oresyak may ayok met kadagiti kanan. Dadadagan na nga rod datatang kininanang nagasawak met ten. Ang aumat tumangaram kanyak. Tabanik po diti addan relasyon mi ken ni Nelson aumat ten tinangaram kanyak. Iti nakapagturpusa ko nagtatrabaho aumat tumayamang pasyar kanyak. Kastulatan, mabaring na dan tumitlagundaway nga dakam tumitlaing kini Nelson. Barbaring ko na. No isu adan tulaga, no isunto at talaga, iti agbaling nga kataktakon na inay ko ditong palbiyan. Nelson, nga imuna, ken talaga nga isulaing ti lalaki nga inayat. Dito nga rod, manong name ti pagkasarita, nga nagbali na kas medical malayang nga pasat ti pagkasaritaan, ti biyag ko kinayat, adjak tupulos malipatang, nga nudad duma, kasla di nakapapati, ngayon pudpudno nga napasama. Gapo iti bilig ni Ayan. Hawayano man, ngayon talaga nga saan nga isot ni Ikari, nag-asat una iti tao, nga mayadayo iti kas ni Oliver, nga di may amoy tanno, si bibiyag pa'y uno, tatayan. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, Agnes. Ay, gumat kang Agnes, itig ka pa ng ipura, iti pagkasalita,